Oh, sasya. Follow ya. Oh, isa magkaya. Pati po Facebook. Masarap. Sino masarap? Sige po. Sige po. Sinalika ko. Pabili nga po ng ano po. Ito po, buko. 10 piso po. Ito po. Siya na si Papa. Ate. Thank you po. Tara na. Ano kaya? Ano pa? Isang cup na ito. Cup na ating kamay. Ayan. Let's go. Oy, pa naman. Hello, vlog. Oh, sige po naman. Lagyan ko? Abo. Oh, sige. Yan po, tama na po. Ilan na yung subscriber mo? Yung sa Facebook po, 19,000 po. 19? Oo. Ako 19 million. 19 million. Sama mo kami sa vlog. Hello po. Mag-inedit mo sa Alibi. Amerikano. Yan ka pa doon may kain eh. Kapon. Tara na. Ako na. Ah, sige po. Wala, bigyan mo sa'yo. Yan po. Okay na po. Thank you po. Ate, balikan ko na lang po itong po. Ay, na po. Tara na, let's go. Ayun na pangalan ng channel mo. Gingging Sarapan. Gerald Valdez. Reban. Matagal ka na nag-vlog? Opo. Since ano?